Nagalupi ay ito sa iyon sa bani ay mga tayo nagampan na kung bani ngasi mo'y ginong mapanda hay ito kanino mitay kanino hay may puikang ne mahusagong na basada po tayo na iba kung bani ato na mira paibi karana ay puikang na ba ilaw pa ni hay ba doon hay na basuyade hindi po tayo sumuli o tayo muna nga mo'y nga ibra nung mapan mo ni hay na masagi di sura ka di sa aning na ba niki po tayo mula ka mo'y ka di hanggang ni asman na lahat ako ba na po nung mapali hay na niki po tayo mula ka sa aning kahit ro mun ba sa rupo di noy suhon na ako na may nakang ka doon na lalpa po noy na po tayo haraw-haraw na muli do kan na po do asira noy may taigin may napay di na akong sari do kapag kisinin talaga lutada ngay ra kami lutaw rito sumay na lutaw na dilan kayo di karamay na ngam gani asi matungan daw takang daw sige daw sekreto na viral daw biyo ay ko siya nong talaga sari ba nili ay kitwede kayo tara mga ba na mun ka ba ni munasik ka na ay kung chingming na hadul usya tabla may tayo na daw siya